Nagustuhan mo naman ba yung pagkain, Missy? Oo naman. Palagi akong nandito dati. Talaga? Kaya pala alam mo na agad kung anong orderin. Oo. Favorite ko kasi tong pasta na to. Special to sa akin. Special? Paano naman? May kwento ba tungkol sa pasta na to? Lagi kasi naming ino-order to ng ex ko dati. Si Jello. Okay. Sorry. No, it's okay. I get it. 5 years mo siyang ex, di ba? Natural lang na may memories ka sa kanya. Yeah. Salamat sa pag-intindi. Base sa kwento mo kanina, mukhang good guy naman si Jello. Maliban na lang sa part na nag-cheat siya sa'yo. Yep. Hindi ko nakita yun. Sa sobrang bait niya sa akin, hindi ko naisip na mag-cheat siya. Pero, nakita mo na ba ang future mo sa kanya noon? To be honest, yes. I thought so. Kasi kung hindi ka niya iniwan, baka itutuloy mo pa rin ang relationship niyo. Not totally. Pero I guess, ganun talaga kapag umiibig ka, 'di ba? Kahit gaano kasakit, titiisin mo. Pero sa end, hindi niya ako pinili. Kaya ngayon, wala na siya sa buhay ko. Good to hear that. Malinaw na naka-move on ka na. Thank you, Ivan. Tonight, sobrang thoughtful mo. I really appreciate it. Of course. Gusto talaga kita, Missy. At this space, gusto ko ipakita kung ano pa ang kaya kong i-offer. Kapag naging tayo. We'll see. Dear Love, ako nga pala si Ivan. Nililigawan ko si Missy. Nagkakilala kami sa dating app. Totoo na nabighani ako sa mga larawan niyang in-upload noon. Kaya nagdesisyon ako mag-swipe right. At hindi ako na-disappoint nang magkita kami sa personal. Mas maganda siya sa personal kaysa sa mga litrato. Isa pa, siya mismo ang tipo ko sa isang babae, mula sa pisikal hanggang sa ugali. Nang naging maayos ang samahan namin, nagpa siya kaming magkita at doon ko na rin napagdesisyon ng ligawan siya. May kaunting pag-aalangan lang ako tuwing nagkukwentuhan kami. Palagi niyang nababanggit ang ex niya. Kahit malinaw na naka-move on siya, hindi ko maiwasang mag-isip. Naintindihan ko naman. Hindi biro ang relasyon na kinalagyan niya. 5 taon ang inabot at nauwi lang sa panloloko. Kung tanging ako lang ang makakatulong para makalimot siya sa nakaraan, gagawin ko. Dahil gusto ko si Missy. Higit sa lahat, gusto ko siyang mapasaya at maparamdam na may bago siyang simula. Hindi nagtagal, sinagot na rin ako ni Missy. At parang bumuo ng bagong pag-asa sa akin ang bawat ngiti niya. Ano babe? May gusto ko pa bang puntahan na store? Actually, wala na, love. Love? Babe. Sorry. It's okay. So, saan mo naman gusto kumain? Sa Mr. Chicken na lang. Doon na naman? May alam mo namang favorite ko yun, di ba? Favorite ko yung chicken nila na. Garlic parmesan. Tapos drink na lemonade. Dahil yun palagi ang kinakain nyo ni Jello, di ba? Galit ka ba? No babe. Kabisado lang kita. Sige na nga. Sa iba na lang. Sige. Doon na tayo kumain. Baka hindi mo na naman ako pansinin ng 3 araw kung hindi kita napagbigyan. Yay! Love mo talaga ako, no? Oo naman. Mahal na mahal kita. Babe, pwede ba tayong dumaan dun sa favorite donut shop ko? Oo na babe. Alam ko na yan na ire-request mo. Pero hindi dahil dun kami palaging kumakain ni Jello, ah. Oo na babe. Hindi ko naman iniisip yun. Pero alam mo ba, may nakarating sa akin na chismis. Dun daw dinadala ni Jello yung bago niya. Kakainis eh. Alam niya naman na special yung lugar na yon. Tapos dadalhin niya dun yung kabit niya. Nako,
Huwag niya nang subukang gawin sa bago niyang ginawa niya sa akin noon. Isa pa, ang balita ko, alam mo ba, ang pangit-pangit ng pinalit niya sa akin. Wala sa kalingkingan ko. Hindi ko nga alam kung ano nagusto ni Jello doon. Kilala ko siya. Hindi pumapatol yun sa mga pangit. Ewan ko ba? Oh, bakit ang tahimik mo? Sobrang daldal mo eh. Mahal mo naman ako, di ba? Oo nga. Tara na. Nagugutom na ako. Aaminin ko. Minsan, naririndi na talaga ang tenga ko. May along pagdududa rin na baka hindi pa siya tuluyang nakaka-move on sa ex niya. Pero pinipili ko maniwala. Dahil araw-araw niyang sinasabi na mahal niya ako. At ako naman ang kasama niya sa bawat sandali. Ramdam ko naman na masaya si Missy kapag magkasama kami. At hinding-hindi ako magsasawa na maghintay. Na dumating ang araw na hindi nasasagi sa isip niya si Jello. Na ang puso niya ay buong-buo na para sa akin. Babe, check mo to. Parang bagay sa itong dress. Babe? Uy, bakit di mo ko pinapansin? May problema ba? Wala. Babe, I know you. Kapag may problema ka, 3 guhit yung kunot ng noo mo. Tell me. Huwag mo akong kausapin. Kung alam mo may problema, ikaw ang bahalang mag-isip. Paano ko malalaman? Hindi naman ako manghuhula. Naloloko mo ba ako, Ivan? Ha? What do you mean? Sabihin mo lang kung papunta na rin to sa lokohan para maghiwalay na tayo. Teka. Ano bang pinanggalingan ito? Ewan ko sa'yo. Nagmamaang-maangan ka pa. Ano nga kasi? Para kung may kasalanan ako, may papaliwanag ko. Buksan mo ang Instagram mo. Ngayon. Oh, ito na. Sino yung Miles, ha? Bakit nagka-followan kayo? Si Miles? Pinsan ko yan, babe. Pinsan? Hindi mo nga nakukwento sa akin. Malayong pinsan. Ngayon lang kami nag-reconnect mula nung nag-migrate sila sa Canada. Sinungaling. Patayin nga ng picture niyo noon. Wala kaming picture together, babe. Kung meron man, baka nasa album sa bahay ng tita ko. Pero babe, totoo. Pinsan ko si Miles. Pinsan mo yan? Tignan mo yung pinsan mo. Hubadera. Imposibleng hindi mo pinagnanasaan yan. Ano bang sinasabi mo, babe? Hindi maganda yan. Ayan! Pinagtataasan mo na ako ng boses. Kasi naman, kung ano-anong iniisip mo. Oh, bakit ka umiiyak? Bakit feeling ko? Lolokohin mo lang din ako. Babe, hindi. Ano ka ba? Masisisi mo ba ako kung natatakot ako? Hindi ka pa naloloko. Hindi mo pa nararanasan na ipagpalit. Babe, hindi ko gagawin yun sa'yo. Tumahan ka na. Hindi ka dapat magduda sa akin. Paano kung kagaya ka rin ni Jello? Babe, hindi ako si Jello. Magkaibang tao kami. Sana bigyan mo naman ako ng pagkakataon na patunayan yun. I-unfollow mo yung Miles. Ha? Babe, pinsan ko si... I-unfollow mo sabi! Ito na. May isa pa akong gustong mangyari. Ano pa? Gusto ko, ako lang ang friend mo sa kahit anong social media. Ha? Babe, kailangan ko to sa trabaho. Yan lang ang patunay na kailangan ko, Ivan. Kung hindi mo kayang gawin yan, mabuti pang itigil na natin to. Kahit labag sa kalooban ko at minsan ay parang hindi na reasonable, sinunod ko si Missy para sa ikakapayapa niya. Kahit paminsan-minsan ay pakiramdam ko'y nasasakal ako. Pero ganun talaga, di ba? Gagawin mo ang lahat para sa mahal mo. Alam kong ang lahat ng ito ay bunga ng trauma mula sa nakaraang relasyon niya. Hindi ko siya pwedeng sisihin. Alam ko rin na ito ang pinasok ko. At gamit ang pagmamahal ko, naghihintay akong gumaling siya sa sugat na hindi ko ginawa. Pagkatapos ng ilang buong pagtitiis,
Nagbago si Missy. Hindi na siya selosa. At hindi na niya nababanggit ang ex niyang si Jello. Para bang nagbubunga na ang aking pagtitiis. At ramdam kong unti-unti nagiging payapa ang aming relasyon. Pero kasabay ng pagbabago niya, umusbong ang aking pagdududa. Simula noong nabawasan ang kanyang pagiging praning, pakiramdam ko'y nabawasan din ang kanyang pakialam sa relasyon namin. May nagawa ba akong mali? Umabot sa puntong kahit ang simpleng pag-update sa isa't isa ay hindi na niya magawa. Dumalang ang aming usapan at sa bawat sandali, naiisip ko kung ang pagmamahal ko ba ay sapat pa para mapanatili ang init ng samahan namin. Missy, nasan ka ba? Sumagot ka. Babe, bakit hindi ka sumasagot? Kanina pa ako nag-aalala. Nasaan ka ba? Ivan, Sino yun? Nasaan ka? Nasa bar ka ba? Ivan, may gusto akong sabihin sa'yo. Sino yun? Sagutin mo ako. Si Jello. Si Jello? Bakit mo siya kasama? Ano pa tumisi? Sorry, Ivan. Bakit mo ako niloko? Ivan, hindi kita niloko. Minahal kita. Totoo yun. Pero marami akong narealize sa relasyon natin. Narealize ko na sa pag-ibig, dapat mahaba ang pasensya mo at marunong ka magpatawad. Anong ibig mo sabihin? Single na ulit si Jello. Kinausap niya ako. Humingi siya ng second chance. At narealize ko, kung mahal ko talaga siya, dapat matuto akong patawarin siya. Hindi ganyan ang ibig sabihin ng pagmamahal, Missy. Naririnig mo ba sarili mo? Makakahanap ka rin ng babaeng para sa'yo, Ivan. Missy. I'm sorry. Missy, sandali. Metro's #1